Hello guys, my talong is looking good. Look, is fruitful, ano ba tawag dyan? Tignan nyo, ang daming bunga guys. I really like it. Ang daming bunga, meron akong matuturta next week. O diba, na anak ko, taas, pinakataas, daghan po dahon, daghan bunga, diba, pati kamatis na ay bunga. Kaning kamatis, I think ning tubo ra ni dire, it's just grow in here, we did not planted it. Okay, last year we have a lot of tomato. Look at this, wow, it's a lot. Ang talong, bao. Ayan, diba, ang talong. Ang daming bunga ng aking talong. O diba, ang hahaba. Ang haba ng talong meron na. O, meron pa dito. Ayan, ilang punuan ba to? 4. This is 4 na puno. O, ang daming bunga ng aking talong. O diba, ang payat lang. I don't know why. Ang papayat niya, namumulaklak pa siya. Nasa baba lahat ng bunga, guys. Andito rin, nasa baba lahat, o diba? Nasa baba lahat siya, ay nasa baba. Pero madami siyang bunga. Ito na wala. Ewan ko, may kumain. Ang dami. I like this one, guys, kaya ang daming bunga niya. Ang dami niyang bunga. Diba? Dito pa. Ang dami niyang bunga. Bunga ng kamatis. Hindi pala ito kamatis. Ito ang bunga ng aking bell pepper. Ewan ko, ba't ang liit-liit tapos ang laki ng bunga? Maliit siya, ang laki ng bunga. Ito, Pilipinas to siya nga. Pilipinas to siya gikan na ano, na sili. Diba? Philippine sili. Hindi ko alam anong difference ng ano, ng ano ba to? Squash na to sa yellow squash. I don't know what's the difference of those. Pero squash din siya, guys. Squash. O, diba? Ang laki. May makakain ako. Tinumba sila ng hangin kagabi. Malakas yung hangin kagabi. Sobrang lakas. Ayan. Meron na silang mga bunga. Kahit yung maliliit, kahit yung hindi malnourished, kahit yung malnourished, guys, oh, meron ng bulaklak, malnourished siya. Mga malnourished yung iba, I think yung lupa, dahil sa lupa, I don't know. Tingnan mo, mga malnourished sila, pero may mga bulaklak. Malnourished, hindi ito pinakain. Hindi pinakain. Pero oh, may mga bunga sila kahit malnourished. O, diba? Ito ang taba-taba niya. Ang taba niya. O, diba? Ang ganda ng ano, ang ganda ng bulaklak. Yellow. Yellow. Meron ako dito, tinumba siya ng hangin kagabi. Di ko alam anong klaseng squash to, pero tinumba siya kagabi na. Aray. Ito yun. Marami siyang tinik, guys. Ibabalik ko sana sa pwesto niya. Babalik ko sana. May kumakain ng ano. May kumakain ng dahon nito. Ng bulaklak. Oh, may bagong kain. May kumain ng bulaklak. Kinainan siya. Oh, kinain lahat ng bulaklak. I don't know. Ano yung kumakain yan. At ang aking ampalaya, syempre, mamumunga na rin yan. Mamumunga na rin ang aking ampalaya. Soon. Di ba may mga bulaklak na siya. May mga bulaklak pero wala akong nakikitang bunga. Bulaklak lang. Bulaklak ng sampagita. Sana maano na siya kasi I cannot wait to eat. I cannot wait to eat. O, di ba? Tapos ang aking kamatis, guys. Aking kamatis, malapit na siya. Malapit na siya mahinog. It's look like orange na. Lapit na siya. Makakakain na rin ako.
sa aking sa aking pinag anuhan ni tawag ani unsa ba ni siya, pinaghirapan pala. O diba, ang lalaki ng bunga, ayan, kahit yung malnourished tawag ko dito, malnourished na may bunga din siya. Tignan nyo, ang payat-payat niya. May part siya ng lupa na hindi siya maganda yung tubo. I don't know, what is that? Ayan, may part siya sa lupa ng dito sa garden namin na hindi maganda yung tubo ng halaman. Tignan mo, mga malnourished siya, pero may mga bunga pa rin. It's still making fruits, even it's malnourished. Malnourished plant. Tignan mo ito, isang lang, dalawa ang bunga, pero ang liit-liit niya. Napakanipis. Hindi kagaya ng ng iba, ang lago. Mga malnourished plant. Ito maganda bunga, pero isa lang. Maganda. Ayan pala, malapit na tayo. Mga bukas, mahinog na to. Tingnan nyo. Ito talaga problema ng kamatis namin dito. Yung kamatis namin, nag-crack-crack siya before it get ripe. Nag-crack-crack siya. Tingnan nyo. Nag-crack-crack na siya agad. Ganyan nung nangyari last year. Ang daming bunga ng kamatis namin. Nag-crack siya. Tapos hindi siya hindi siya tawag nito. Nagsisilaglagan lang kasi hindi napuputol. Kaya yung kanina na pinakita kong kamatis, yun, nalaglag lang din yun doon. Luoy sa akong asparagus ng hapla kagabi kay nagbagyo diri. Nang hapla nga akong asparagus. Yep, nang hapla, the wind blow it. Ayan. Say hi. Where are we? Where are we? I don't know. Say thank you for watching. No.